Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadag sublita iti napalabas. Intabuya en dagiti naalas ken napintas, kanintarik na en da sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumnge ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadag iti pakastritaan ti biyag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadag iti adal ken pagsarmingan iti biyag, amang ted iti ulidan ken limliwa iti biyag. Dear Manong Nemi, Nembag nga bigat yu aming nga sangapada papagayam. Manipod dito'y Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio, ang masarakan ni Barangay 31, Talingaan, Sitio Lubot West, Luwag City, Ilocos Norte, Philippines. At di man nga sumangbay di programa, Dear Manong Nemi. Yan at iti pagahim yun ni Manong yun, Nemi Ruiz, kumap kablawak iti nembag nga bigat, nembag nga daw, nembag nga oras ka na kaya aming sa kapana. Paki-share, ti program at tayo papagahim yan, at padanan yung papagahim. Di pagkasalitan ni Eloisa nga napoluan, inspiration in English. Sagudayin nga rin ti surat, at di pagkasalitan ni papagahim tayo nga Eloisa, Dear Manong Nemi. Dandani kami iti nagreduar iti high school, Manong Nemi, kini Arthur. Ita, isumutin iti formal na panagibagana kanyak ti I love you. Di ka man nakangaw, kasta Arthur. No idikit iyang angaw ko. Ngamitakit sa anin. Tapos met. Api idikit sa mo iyang angaw. Una ta, siyempre, alangan ba't nga seryoso akit high school student na pa lang. Mga nibagam nga nasapa unay. Kito rin data, nasapa unay. Fourth year high school ta. Api nga rin duma. Aduma tentag nunubyo. Hindi man kita ka iti babae. Nga mayat ang makinubyo kan ka. Ngayon no sak Arthur, adayo pa lang data nga banag. Apay nga di kita daduma. No mo, papilit na nga apay na daduma. Di kita daduma na babae. Uwan. Isuda, ket sa bali da. Sa bali akmet. Kamet? Sino nga minti class mo, wano nakainlabang mo, kadag iti classmate tayo. Siyak ba't lang, tika kasisingadan nga gaya mo Aumat sa bali. Diba? Ibagbagada pa yun nga, adan nagkinawatan na kiti puso ta, nga ba't kinadagkat ta, kinaklos ta, pasara may ag-holding hands ta pa'y, pasara akbayang ka pa'y. Ay, no kastat mapaspasama ken, adan relasyon ta. Well, adan relasyon ta sa classmate, best friends. Okay. Ngayon, as a sweetheart, awang pa'y kanyak data, Arthur. May sangang saludsod, may sangang sumbat. Do you love me? Yes, I love you as my friend. Kasta tinsungbat ko, Manong Nemi, takastamat na talaga ti marikrik na. Taore man no, agpaiso na isang sangayan nga mariknak kini Arthur kas pagarigan ngam jak pala kayat ti makinobyo. No gubing ako na
Api ko matulatik di ka eskwela at nga danunubyo dan. Nga dapay na padas da nga nakilups tulips. Ito naktotagtagbate ni tatang ko. Nga pungut-pungutin ni nanang ko ng pagarigan. Uno kabilin dak dagri ka absat ko lalaki. Naggraduar kam na ti high school manong naming. Ni Arthur, siyempre kinigreskolaan mi. E di pa nagsasarek iti klase, manon name para iti college. Sa balot nagbasaan, manon name ni Arthur, napansan di Bagyo. E dinto, tanapanak man sa Jaya, kabasera, iti probinsyami. Well, manong, taga Kagayanak, kaya iti kabisera, iti probinsyami, kaya dito Quezon City. Sadya manon name iti nagbasak, iti kolehyo, iti kurso ka nursing. Ket at the cellphone idin manon name text dito, text dita, tawag dito, tawag dita, teraramidan no ko ni Arthur. Nukas ta nga muna nga masangok ti makitin next ken ko na. Gagangila nga text baka. Gagangila nga sumpatak no lagi ditawan ti trabaho kuno on sa baling obra. Kumusta kan? Gusto eh. Ato na kita gananong ken ka nga kaskulaam dito kay Quezon City. Handa agar-aran. Ng mamok nga atras ta kanya. Napintas kami ni. Ket atakras mong kadakwada, awampay. Si kamit friend si ka siguro Siya? Kas iti kanekeng ka, ay Loisa, you're my last and last love. Ala, sige, niso. Ipas nagmutagbasa ka, nanad ka. Kas tamat kang kay Loisa. Kaya ba taninto nagturpos tan ti kolehyo kada tan pagtrabahuan ta padasag ton nga pagsaludsudan ti puso no mabalin akong nga gayat. Kad no mabalin ka nga gayat, siyak to kumay sa. Siyak to kumay. Adag idin iti second year college maron name idi taagawid akon dito lugar mi kalbasan ti makalawas nga panagbasak agas kaserak sa dito kay Karawmanong. Medyo maleman nga si Mang Petak talumlumnekan di init. Makitak launay manong nemi ti pintas ti lernek di init. Gamot adda ka mamismo ti igit ti baybay. Hindi na mapasungatan dak dananang sinabat nak ni nanang. Adamat lang datay order ko anak ko. Adanang ginatan ko para kada kayo. Sukatak to. Ori sanlatan. O manakit baksayan ta urno mo ka na kita yung urno nga mga subra ka na kita allowance ng itad mo kinatatang mo. Ito na pasardengak manong nemi. Nga nang kita itiigid ti baybay. Nang? Sinagijay? Kita ni manong mo ti maysa. Ni manong Fernan? Kaya sino kumapay dakat pa sa ngarot sa baling manong mo. Ano sa ni manong mo Fernan? Di ba? Padam nga akong pa asawa na. Ni manang mo nga aydang isut inauna da asawa nan. May santi anak da. Ni manong mo Fernan, awang pa asawa na parupay. Nakapag-graduar ko mga matiniti college ni manong mo kinayat na. Hindi naman kinayat. Kinayat naman latan tinagkalkalap. Hindi naman may pasnit pa nagbasa. Ket gapota si ka nga may katlong anak mi kinitatang mo ti instirado inanang mo di mabalikas interesado ko na yun interesado nga makapagbasa Redward College iso nga yaman namin yamanin mi unay anak ko tabarbaring no saan nga masayang ti gastos mi ken ka talagang saan nga masayang nang Gapota na mas ka. Kaya niya ti amok baka into high school college kan kat makinobyo kan kat agsikog kan. Aga makiasawa ka nga di na oras. Nanang met. Humpay amo yung nobyo ka. Ni Arthur. Gayam ko lang isuna. Agor ka. Api ka tamo nga isina ti parang kitam sa diyan na manong mo ya. Kasarasarita ka. Kasarasarita na kamsawali. Tikit kita. Sakti ka sa kita ba nung magsasarita ka. Nanang met. Sino naman kita mo sa jay? Sino abay ni Manong? Abay ni Manong mo. Ni Jimmy. Sino nga Jimmy? Ni Jimmy. Teka bagyan ni tatam nga... ni tatam nga sido.
kabagya. O, ni tatang si Dokat na kamang ditoy. Taga Ilocos si Sona. Kalakan na dyan, Jimmy. Kano piso na to? Kaya makalawas na ito. Apay na obra na to. Kito may kaagbakasyon na. Diyak man na mo, ta sigun kinimanong mo, Arthur, kat kasla, imay dito na dyan nga, Jimmy. Tapno, umay ka no, manglipat. Diyak man na mo, ta, managkanta iti arak. Sino? Dyan nga, Jimmy, ah. Kaya't nakano ti manglipat. Diyak man na mo. Yung sabi nga, iso ayat, pakirin ko na, ala, umay kakit din. Sumari ka tayo kagsukatan, kat na lim na kan init, bandam-dam malayang, makaluto akto, mangantay ito. Manong nemi kaslasahan nga may kat iti panunot ko. Deta nga, panakakita. Numapay adayo ti ayan na manong Jimmy, manong Jimmy, ni manong Pernan, nga katugtugaw na ni Jimmy. Jimmy tnagan na. Siya matikit kita na itay. Sa ingat nga ito na ti ima na. Kasla salutsudan na kinimanong Fernando sa sinua. Kaya magana siguro na nga ilusot nagang ko nga kapsat na nga ading nak ni manong Fernando. Ay, Eloisa, di ka katpay nakasukat. Nagbay ka na kwarto mo na ya. Mabit lang nang. Diyak pa rirugyan tinagsukat. Ano obra mo ngayon? Dakto ito sangot ti sarping. Sasakboy ya. Inlokat manong nemi. Hinahanang tirida at silad ko kat simurag. Hindi ka pa nang rugi nga nagsukat anak ko. Ay, dakit kita. Kit-kitak mga tulang ang sarming na nakapimbita sa dagamin. Eh, sinot imalaam no sang nga siyak. Nang, Apay. Juan. Ay. Kaslab muksa na. Oh, na. Kahit mo, sawan talagang awan ti mariknam ngayat kini Arthur. Ngay di pa lang atake ti high school ako nang mga nag-arap ka. Balik talo nga tawon itan. Pakinaigan ni Arthur ti mga bagbagayo. Una ta, langam ti na-inlove. Nagloko ka. Na-inlove ka kadi ka na dyan nga. Jimmy nga taga Ilocos. Nga lang. Rumor kayo, tagsukat ako. Ano eh. Bisina ko. Gilasar kayo din na mga antayon. Laging gato nga tayo ba ni manong mo na. Tao may makikigdanin. Mapanawan na nga rin barkada na. Kaya madamat inom kin pulutan da. Ewan na kayo. Pakamom to lang to ah. Sige nang. Inakpakit ayabanin. Ito makasukatan. Nag-short tack manong nemi. Sa amin ka din sleeveless diba? T-shirt ko nga natay kumupkup iti barukong ko. Paseksyak man na dyan nga Jimmy. Nagura ka. Apa nga ramidik na kasto eh. Ito naman pa nga agarwatak tinamnamay ka mang adad na nga pagkusun na daan tilalaki kanya. Punto ka dito ko na ni nanang. Nga nainlabak. Second year kahalisak pa lang Hala. Api nga saan ni Arthur, pakariknak, timariknak. Kanapi nga na dyan nga Jimmy. Umay ka numang lipat. At nga tanalidam nga napalabas na. Nabana ka rin iti ayan da manong Arthur, manong Pernan, manong Nemi. Kahit iti umas asidega, siyaklat tatikit kitain manong Nemi ni Jimmy. Manong, maganta yun. Ay, muna kilatan. Mga anak tulatan ako Ay, makasadag ka. Yamamukang ka ni Jimmy. Jimmy, natutugbagbagkan ka nga nalapsat nga ating ko adjek. Bali, talo kami nga kakabsat. Yung manang Aida at asawanan. Sa siyak, sa isuna, sa tibunso. Sa kalati lalaki. Siya takindeng nga. Kumusta ka? Eloisa. Kastoy. Nukasta, kuya.
Hindi ka pa mangan? Sampay. Sa kung kumabaling ng panahon ni Jimmy, kasi dapat talaga kabagyan tayo. Ano kami ti pulutan niyo? Tinunong nga pagi. Pagi, natangro ano, natayngan. Ngayon ni, kasla, na, malukong panak ko ma. Kasla kadakkel ti bandihado. Kadakkel na. 5. Nakikimas nga rod. Hay, um, mabaling ka, umay kan to pasyarin no, matamdama, ilos ha? Ah? So anak pa lang nga papaspasyar. Ori damang kini manong ko, manong Jimmy. Ngam no umay to kaspagarigan ni Jimmy. Sangwim to. Maturog ka ton. Maturog ka no bakasyon no bigat. So ano nga bakasyon ka? Sige. No di mo kaya nga may kapasyaran. Mabaling ka din nga rin nga. Hindi to pipiknik no bigat. Picnic! Dahil dati kayat ko. Ori tiga igidak ti baybay. No, kayat ko nagpiknik ka nagiti isla kita. Kayat ko unay. Sige. Sino kadwa tayo, Mang Jimmy? Ni manong mo? Pare, bakit mo't kang ngajak masango eh. Nadapoy man ko tubigan. Hindi, kumita kami sa bali. Kaya kong matenti na. Dati mat nga. Amok tayo gugor ti bangka di motor. Kastan lang tanga rin, Mang Jimmy. Siyakto ni makamong mangayap ka na kadwa tayo. Ado man naging padami nga girls dito eh. Di pasig ko amin nga girls, siyak na lalaki. Di agayap tipid sa bali nga lalaki. Basta umanan talaki ti may isang bangka di motor. Yeah. Umanan ti 12, dajay bangkang ususarek. 12? Hamula na nayunan ti may isa ha. Tapno agbaling nga 13, at malas tagbaling nga 13. Basta aga na tayo nga 12, hindi picnic. Sige, kuya. Kuya, Arthur, nagbati ka pa nga rod. Iba ka na nanang tatang nga modo di ka mga nen. Sabi, lalo di makatal na. Anong ko makatal na? Sige Kuya Jimmy. Tumbigat Ano oras? Sapain tayo. Pamanante ka di? Makadayo tayo Hindi di Cape Inganyo. Nabayagin nga sa anak na pansadyay. Sige. Tumbigat nga rod. Makamok talaga nga mga amis ka na baling nga kakadwa tayo. Kaya agisagana ka na sa pulan tayo. Di ka nga tamamati manong nemi. Inspirado Karedi nga nabi gabotog mangganata na kadumtengan tibigat tapno maangay tingkang panagpipiknik. Sakbay nga naturog manong nemi. Tinubrak, tinawagak, di kita'y awisek nga piknik. Nagwendamit manong nemi. Katne, manong nemi. Bale, sangapulo kam amin. Ada kami manong nemi ti ikid ti baybay nga nakasaganan di kiti balunan mi. Idi iasdegan ni manong Jimmy. Manong nemi ti bangka di motor nga pagluganan mi. Are you ready guys? Kunana. Yes! Ready kami kuya. Okay. Titunong lang tayo nga mangikargang karagit gamit nyo. Laglaypay nyo masapul nga awan ti malipatan nyo. Sabagay kuya, no malipatan tayo, adumat ti mabalin tayo nga pangalan sa J.K. ang ganyo. Adamat na mabaling adamat sumagmanong balbalay sa Jai. Kasta, nabayag nga nang ako Apa yung umamay ka dito idi? Na minsan may kaduaitan. Alangan natin. Binilang manong nemi ni Jimmy ni manong kami. Wow! Pair by pair Di ba 12 timbaga? Ay, hanggang na may duma. Di 10 tayo lang. 5 nga lalaki, 5 nga babae. Mapagpagiso, nairanta o no nagagagara? Saan nga nagagagara o no na nagagara? Jack, ba't mo po dito na duma Hindi agaan mo tayo sa Jai. Basta natin tinawagan natin kasinsing ko nga na Elmi nga makamukan mo sinunod kita kayat mong awisan basta awan hang nga sumubra nga 13 ko na. Inyam amuda mo tendi magbagi da manon nemi. Ket
Pasig nga pair by pair nga adda relasyon nitong galmay sa. Hala, LC apa ang astoy. Ni kasing kon. Tinaaramid mo lang kanya kita naghawis sa. Tinawagak ni Telma. Ay back to the boyfriend ko kunana. Ni Telma, tinawagan na di kayo ma. Kadwak to ba yung boyfriend? Wala nga, bakit boyfriend na siya ngay? Kat mo anong Jimmy di partner mo? Oh, ano ko ma? Di ba kuya Jimmy? Umbet ngamin. Eloisa. Kor kayo. Hindi yun, kit ni. No saan nga masapa nga makadanon sa jay, amangan no masalaw tayo tiya tribunada. Abig sa tiangin, antay kaya rin dinakal daloyon, kasi pagaligan no maladaw tayo. Let's go! Manong nemi aging ko na tiriknak. Apay nga kastoy ko na, kay magusto ak mano. Nang runa, kahit imabay kaniyak manong nemi ni Kuya Jimmy. Ay, di ka kami lagulaw? Saan? Narawama ko eh. Mabaling ka di nga, umasadag, inasadyay. Gawad na siyang matatag-operate. Insublat ko kini Elsie nga minijay panagtimon. Kaya na ita. Kaya na? Oo. In kaso kang trouble yung motor, kaya na. Dito latan. Napimpitas dito nga pagpwestuhan. Kinam ni, pair by pair nga talaga. Happy episode ka. Kaman, siguro, numaamuan ni Arthur dito, iba ka dog break kayo, ha? Arthur? Nakaamuan dito ng Arthur kahit ni Elsie. Boyfriend mo ka nun, Arthur. Nagbasbasas ni Baguio City. Han ko nga boyfriend na kuya. Sino nga boyfriend mo? Ampay. Sika at na pinanawa mi Locos. Apay mangas ka tinoon eh. Yung mahal dito tap namang di patak. Ngayon yung palagip mo ngayon. Sorry kuya. Okay lang. Yan tangi kahit kas lamang ruki mata nga malipatak isuna. Sino na ngamin dyan? Sino? Sino ngamin dyan nga kahit mga lipatin? Ano ngamin tinarabid na king ka? Siya na natiposok. Ngamin istorya to king ka sa dyan. Tumakadanon tayo. Hindi makadanon kami, manong nemi, syempre, oren met no, saan kam ngagdadamo iti dahi nga lugar, kasta orin iti ayat mi. Nangayab, manong nemi ni manong Jimmy, iti kadwana, apada nga lalaki, talo da amin. Nagpat nga da manong nemi, adda impakat da nga sigay. Pangalam mi kano ti sida eming ikan, nito nagkalap kami. Hindi may paket dan, manon na yung nagkukuyog kami amin nga sa nga pulo, nga simagpat, aging gana, iti kampanaryo. Oh, nagpintas? Abay damom tiyo may toy. Mait, namin adumatin kuya. Kuya ko naking kawan, ngam gapota, agkasadar kan sa kining manong ko nga, Arthur. Ininaw na akpaya. Kadi, nabay ko may nga nagrituwari ti college. Nung nagbasa, ngayong kabuti kinakurapay, sa anak nagbasa. Nagmayat nga buyahan taglawlaw. Ada teleskop dito ito ba? Kaya na, mabalim mo ko sa rin. Makita mo sa Taiwan. Ano ko sa rin dito. Kanda dumapay nga, ada iti asik di Taiwan. Kasla na kasasadag ng peso dito Taiwan na yan. Sila mabali mo gawatin lang. Dati ko matiarad nga ma-develop nga lugar. Sumut ko na. Ngayon samat nga ipalubos ti gobyerno ngamin nga agbali nga private dito nga lugar. Kas ka nagita na doon nga beach resort iti Daya. Agbali nga private na gijay eh. So nga, nakapipintas. Ado na turista nga mapansan dyan.
Mamano na gito man ito eh. Mamano kabutada yo, sa hamot ko na nga na-develop. Di na pimbinas ko ano ma-develop. Una, ado nga min nagiti ko ha, nagbalik nga kaso dito eh. Kaso nga niya, nagiti malmalmes. Ag-travel damat kami dito ang gusto nga oras. At da oras di pa nag-travel dito eh. Nag-travel ka sa gustong oras talaga, marapa tabangkam. Ngayon nagpadaya ka, nalina kami sa dyan. Ora anyawan ng oras nag-travel ka, kinang ka man ano. Sa adda pa'y mabali mo ang pagtrabalan iti daga. Gabutan na kalsada. Hindi ko agad hampay nga makadalon, ti lukon nga. Adda ti tagad to eh. Bangkalata. Ngayon dito kay Pinggan yung amin, rangtayan da ko mga rod. Kapulang ka na ito nga tourist spot. Dakilo ng gastos daan. Oh, apikas naman ang kinam kanya, kuya. Nakapimpinas ka. Nabimpinas pa di pinanawam sa Jay Locos. Imagine, 5 atawin nga kaya nayat kami. Sino? Diyan ang sugat ti pusok. Kat, nakiasawa kit din ti Hawaiano. Kinaya kayat adulyar. Kahit ko kumaidin nga kasawa kami ng tinakayat. Jakpay kayat ko na. Gayam. Adagayam kinatulag nan. Nga pakiasawaan ng Hawaiano. Di kat na sa lino ko na ka. Ti amom, sige alaing ti boyfriend na. Adagayam nalimit nga boyfriend ng Hawaiano. Ibig lalatan nga si Mang Pedadyo ng Hawaiano, nagkasarda. So, namin ko, kahit ko timang lipat ko na, katimayag dito nga lugar. Ngayon siya tamat lahat tama kalipat. Tanuan niya't pinanawak. Nubaybay ken karayan. Ti pinanawak, kastumit manin ita. Ang taglat namin ti baybay. Tanya nga rin kiti so agpagsapula. Ti agkalap? So nga, agkalapak ba ti dito eh. Tapno korno nga. Tapno ade ipawit ko sa dibalay. Kumusta man ti panagbasam? Okay. Kahit tagturpos, tagbaling nga nurse. Talaga ka din sa kamo boyfriend ni Arthur? Unta niya ang relasyon mi, kuya. As a friend lang. Ngayon, magdadaton ka niya. Kat ko na nangarod nga urayan na kano. Intundumteng agbalinak to nga seryoso. Buninton marik na akong ti ayan. Di mo ka di pa narik na. Dito nga yan. Narik na akong. Hanggayan. Sambong mo may babawi pa eh. Marik nam deta kin Arthur. Saan nga iso? Sino harap? Secret. Sadya, kuya. Pamunta sa nga banda. Sa bali mat dibuhin na sadya ay. Inyawawang kumano. Madlaw na nga ta? Nga nainlaba kon? Nga isot na kainlaba? Yung mapi nga iso. Ininaw na pa yung ni manong ko. Ni manong lang atawan. So isa. Magusto kami ti kinagwapo na. Gwapo mat ka din na Arthur, nga mas gwapo iso na. Manong nemi, naragsak kami iti nga ba nagpipiknik mi, kinapudno na, idiwangan kami, ti pangaldaw, nagtitinulong kami nga nagsigang, nagtuno. Kinidimangan kami, manong nemi, ala, subon nakmatan ni Kuya Jimmy. Subwang ka. Ala, kuya. Kita mo di duman eh, nagsisinubo da. Di, tulad ng tayo da. Iwan na nga masang ka ba't nga boyfriend? Di, oras ang naka-boyfriend. Di, kahit kung tulatan tayo da. Kuya, aga ka na. Sige nga. Hindi ka nagsisinubo kami matanman. Aging kakasaan ko, siniitan manong na imidya ikan nga. In pangko ito, inapoy sa ko, impasubo. Adasit na. Adasit. Sitam
O pinasa mo sinit, ang sakbayin so kanyak. Ala, mas itak na kidam. Ang gabali amok man tagi katisiit. Kasano? Di, isa record ti imak sa ako, isa ikatindisiit. Kakit-kakit ng ti imam. Padasong kagatin. Magdukudulag nga matakas tayo. Ano? Uy! Ay, kung na yung nga relasyon nyo. Ngam nasusit kay pa, ngam na kami nga na relasyon na. Kuna ni Elsie. Oh, salamat nga awan. Sabi nga kasta kayo, nakaapal kayo. Manong nemi nakaragrag sa kakunay. Aron lang arodahan manong nemi idagsubli akon sa dito kikiraw tapno ituloy ko tagbas. Nadlaw ni nanang manong. Mani po didimteng ka, idi Biyernes, Sabado, Domingo, ita. Parbangon ti Lunes. No, kasanot kinagayad ti isem mo, idi. Kastamat lata ita. Ano mapaspasama kang kailosa? Di ka di maragsakan nang naragsak ti anak yo? Aman Di ka di kayat nga, malaksid ka na kayo, kat adapay sa baling inspirasyon ko. Inspirasyon nga, nagbasa. Sino? Basta. Ada inspirasyon ko. No idi manong nemi ni Arthur ti kanayon nga text kada tumawag nga mamanok nga text bakan no daduma sa angko nga sungbatan nga mita manong nemi siyak maten ti kang kanayon nga text ken Jimmy ken namnamayek manong nemi nga sa angko nga madisturbo ket tawaga. Iti bigat, hi, kumusta kan, kuya? Kastoy, agsasagana ka mapanagkalap, katsi ka. No kasta manon name yung masulita kong nagtag-type, tawagag ko. Song bata naman. Pasensyahan kuya no makadisturbo ako, Okay lang, mabaling ko ba't nga rin panti magsasalita, kabayatan nga, or no sa dito pagkalap ko nga mapanagkalap. Mandisturbo ako rin kasta. Okay lang. Sabi nga, timawag ka, makitetext ka itay. Masulitak nga rin nag-type. So nga, tinawagan ka. Awang kas nga mangig ko, titimek mo eh. Among ko ya? No, timay sa tao kat agpasbasa. Di ba kasapulan natin inspirasyon? Wala. Sino kami inspirasyon mo? Siyempre, di parents ko. Siyempre, isot gapunan o apeng ang basa ak. Ken babae ni tulong da. Ken, inspirasyon ko niya po, Diyos. Kaya dapat sa baling inspirasyon ko. Sino? Secret. Secret ka. O siya, amo manipo di nagamamuta? Nagbuhan na sa nga agkalap. Ha? Ang peso? Sikan sa mo ti buenas ko. Inspirasyon na di ba nagkalap mo? Tapay. Sino inspirasyon mo? Di ba nagbasam? Secret, di ba? Kahit kunakmat kang kaita, secret. Allah ni kuya. Kaya oray man pa'y secret ibagbagay mi manong amuklatan nga amunang isut ibagbagak. Kada amukmat manong nga siyak ibagbagana. Nga manipo di adakon, nga nagamamu kami, kanahin kanong ngagbuenas nga mga nagkalap. Dikat kahit nang sawen, siyak tigas-gasat na, kahit nang sawen, nga inspirasyon na. Ngayon saan ko nga nauray manong nemi ni Kuya Jimmy nga nagdaton kanya. Saan ko nga nauray nga umay nakpasyaran dito balay. Adakon manong nemi ti Porcher College. Tsak madlangin mauray nga nagdaton ni Kuya Jimmy. Aman nukong ko na lang na siyak man tinspirasyon na. Agraduarak to. Nikidi Arthur amanon na imit itawag nga tawag. Ngam di pulos ng bakasyon ni Suna manong. Adang amin ka no trabaho na. Nawasta nga summer ka nagtrabaho. Sa bagay. Orek bakasyon. Amot nga siya ka-inspire ka. Amot nga siya tagbaling inspirasyon ko. Hindi matlahan nga nagdaton ni Kuya Jimmy.
Okay ka manong name nga nalpasen ti final me. May sagsaganan ti graduation mi manong. Iti timawag kanyak ni Kuya Jimmy. Hello, Kuya? Kuya, umuna na ako nga mga baga, ha? Namabalin ako makit sikat kadwa da Kuya Kuya Arthur, Kuya Fernan kaninana nga umay dito kay Quezon City nga atendaran nyo nga mismo ti panag-birthday ko, panag-graduar ko. Ah, happy graduation in advance. Kaya congratulations. Thank you, Kuya. Isot di magabo na timawag at kahit ko man tagpakada kang kan. Pakada ka niya? Yeah. Kapot agawid akong sa Jelocos. Na? Agawid kan? Yeah. Kahit siguro, sa anak to nagsubli. Anya? Di ka, napahutan ti kantak dito eh. Manong nga tawan? Doon nga tawan? Ton? So nga, agawid akon. Kaya, happy nga panahon na. Ana? Happy nga, mapagalag bakasyon, tagsubli ka tumot lang. Dito ya ka nagbakasyon. Nalpasan na bakasyon kong so agawid akong Jelocos. Kasano nga rin dagiti mapanawam dito eh. Mapanawak dito eh. Katadaman dito ka abagya. Hindi kita kasinsin ko ang mga ituloy ti panangusar dito bangka di motor. Kaya nagiti pagkalap ko. Anya ka mapit na panawak. Hindi kita kakaya mo. Ni manong mo nga Fernan? Kailang. Siya. Kasano ako? Abi nga hindi ka makaon eh. Kasano ako? Awanin ti inspirasyon ko. Ngayon naggraduar ka man tin. Nalapas pa ti final yo. Di awan ako. May pas nagmula tamat ti agbyag. Awan siya sa ribin ti biyag ko. Naawan ka. Nangarunag ko nang nga saan ka to nang subsubli. Sana to nang subsubli ka bata. Siguro, adanton pamilya. Pamilya? Timawag ka niya. Kalibaga na nga. Nga niya. Sino timawag? Ni Jenny. The first love ko. And nagbakasyon iso na si Jelocos manipod sa Hawaii. Kalibaga na nga. Indiborsyon na ka nun. Diyan nakiasawaan ng awayano. Kahit, siyempre, nawaya kami nga doon. Awan to naman ka magsakitam. Sige nga doon, bye. Manong nimi kinansan kong titawag. Kapag tsak may ladawan, no? Anya da ito yung marikrik na. Isot imbilang ko, inspirasyon ko. Ganit ka po na nuwapag na nagsagag. Gajak pulos barik na tigina munog. Rigat ko nga nagbasa manon nimi. Nga kang kanayin ko magkita. Nga makasarita. Ita, nagsublin sa Jelocos at dumawan na ka nun ikasar, ti first love na. Ti babae ng sugat ti puso na. Takayat na pa, laing na dyan nga babae. Idun to inasawa ti Hoyano. Sa anin nga virgin.
Siguro akit isot imo na nga nang tagiwaking kwa na nga madamatin si Mublad. Kay kayat na nga siguro kay kayat na. Puta hawayaan na matan na dyan babae. Kusit ka. Sweetik ka, Jimmy. Arig na pinanamnaman na, kalpasan na. Haumad gayam, tinamnamak ka. Ti pamatik ka talaga, no anyaman ti marikrik na, kadi sumat ti marikrik na kanyak. Namom lang nga nagsubli, nga nag-aawidan di first love mo, nga hindi porsyonan di asawa ng Hawaiano, namati ka matan. Narapenpis lang o man, no, saan ka nga namam mo, Jimmy? Saan ka lang o man nga namam mo? Manipod man idin, Manong Nemi, saan ko nga tinekteksan, umunos tinawatawagan pa ni Manong Jimmy. Tapi ko mga teksak. Tapi ko mga tawagak. Laglagak lang na yun, Manong Nemi, nga siyak nga mabahit, kasla kumamat kang kuwana. Pambarakon nga ayaten, tikas kang kuwana nga saan mat nga po doon, panagayat na kanya. Dakal ti pamatik, Manong Nemi, inayat nakmet. Ng immediate na, maduktalan na, nga nagbakasyon ng ti first love na, nga nagdiborsyon na kanun ti asawa na, ne. Sagbalin, Manong Nemi, iturong ti angin. Kaslasanak nga rod nga nagsak, Manong Nemi, durumting the graduation day ko. Bana kang pakasdaawan ni Nanang. Anyayat, mapaspasama kang ka. Kakaisuna nga agraduar kan. Kastapit tilangam. Slag lang ang bayar na santo. Nang, gabo ka di ka na dyan nga, Jimmy. Hiya po ay. Dahil na kaming kahit. Tamain lab kayo, rin no, namnamain nyo mat nga, supapag na ito nga panagayat yo. Di mala, amo ka may liliwag mong tubat lang ti amin, anak. Nga masapon nga, concentrate ka, tagtek ka nun ti board, kalpasan ti graduation. Agreview ka sa kanong tek ti board. Abangan nung ti ka makarwar, basol mo. Nakasaysayang launay. Nagteka kang ti board, Manong Nemi, kat dito'y ko. Nakita manin, Manong Nemi, ni Arthur. Hello. Ay. Kung alam saan ka makita, pasensya ka na. Nagtalinod kami sa Bagyo eh. Amumat ka si Jahin na nagbalay mi. Una ta, pinanawam ti lugar mo. Jesa, iti ka ngayon? Nayanak ka ti di bye-bye. Anda ka matindi ka mong bantayan. Namadon to siguro kung daw eh. No, aklo na nak. Kaya't ko agnaitan to itigi di bye-bye. Mangipatakdan to di pimbalasyong balay ta iti mismo nga ikit di bye-bye. Yeah, una saan kat kumita ta mabalintang pangimatakdanan di balay kanang kiti isla. No ti kayat mo, ija isla manidad. Mabalay na pagbalayan sa jay. Jay pugo, madi, jay langawan, huwan. Kayat, amay. Pugot ti agbalbalay sa jay, di kita ita. Inuti ka kayat mo, jay Punta Verde. Kasi naman, pugot na da jay. Ija mo, ija Cape Agcanyo, ada yung unay. Malaksin no, ada helicopter mo. Tapos saan tayo magnatanom. Inuti ka na. Talay pagbagam. Nakakonsentrate kan. Concentrate kan. Tumandamdan lang. Marugyahan natin amin. Ni, kita doon, no? Good luck. Good luck with kang ka, Arthur. Inimal pas sa exam, Manong Nemi, sinapul na. Oh, anak, papanamon. Magawin ako na. Awan, nagkasaram dito. Awan. Ag-buweltak mo lang. Oh my God.
Pananda, ipaspaser ka. Alan, ang baka awang pa yun ay pasyar mo dito Baguio. Damo ka nga ron eh. Isang ang gamit agaw awin, pagpapanak nga ron, awi sa nagdibalayo. Manano ko ma. So, adaman bukod mo korto, naturog ka. Sa mesa, nagrodwar naman din. No, adaman pasamak ka data. Akong problema. Adaman pasamak ka data. Kawan, taapay ko ma. Antamat pa nag-asawa, kang runante amin, hangkamat ng boyfriend. Sumala kami naklunan na, di ba yung karikan ka nga, ururayak nga dumating di panawin, nga ikasam to ni Ayat? Sampay ang panawin Arthur. Di mo ko na hindi kasta. Kaputi daka pa lang ti third year college kada na nakainlamang. Ha? Pangata? Ni Jimmy, di ba? Nagbili ng inspirasyon mo ni Jimmy. So, nakaragsak ka, Eddie. Nga di mo pa yan amosong batang text back ko. No tumawag ka, cancelan. Gabot ada Jimmy tipiyag mo. Arthur, naman at napasama ka naman. Ada ka din na oray mo kayong guwana? Awan. Sinaktan na ka. No siya, saan ka to, pulos ng saktan. I love you, Elisa. Kinunahan naman nung naimi kagandan, ti panangawid na kanya ket inarakop na. Nami nakal ko ti takyag naman nung naimi ket inikat ko ti arakop na. Elisa, naatap ka launay kanya. Pasensya ka na, Arthur. Dati ka di ba lang ang Jimmy ti patpatag mo? Rinugya ko na lilipat. O sige, urayak alipatin mi suna kin makalipat ka. Barbarang siya tumantindi ayatem. Arthur, talaga ka din nagbalinak kasi siyak lang ka. Kaya na nakadamag mo nga girlfriend ko. Kapag iyugent mo. Unang ang kami nasangka mamati kanya. Nasakit ba't para kanya ka, nga siyak nga nakabudpud no, nga gayayat kang ka, siyak di mo kayat. Nadjekit din nga saan nakaakayat nga lalaki, isumat tipat-patag mo. Nga asli dal mo, tibagim kang kuana. Di ka rin mabain? Apay nga mabain ako ma. Kasi saan ko man idal-dal tirik na, sika sika nga lalaki. Sika nga lalaki, di ka mabain? Nga idal-dal mo, tibagim kanya. Ni Eloy Summit. Di dialogue ko. Inagaw. Sinublat ko laeng. Tasalutsutok na king ka. Sino at talaga kadata? Iti mga idal-dal ti magbagina. Saan ka rin nga nga sikat na kamabain? Lalakit kinataong asla may mesel nga babae tadda. Ngayon talaga kati nga tinakayat. Kayat ka nga gayem. Ngayon tinalabas pa nga gayem. No. Ora ita. Taawanin ni Jimmy. Diyak mo. Abi nga di mo padasan ngamin nga orayan. Noon at ipagtumpalan tirik na. Sige. Agorayag. Nakaorayag ti ado nga tawin. Tinto ka din may sawanod walangan nga tawin. Sige. Bayam. Tay karigatak ka. Lukatan ti pusok para kang ka. Arami dagdat Arthur. Nakakaasi ka mo. Nairuar mi kini Arthur ti board mi manunemi. Kat saan akon ngay madayupay. Dito yaklatan ili mi manunemi. Kabutada gurur dito yung kapagtrabahuak. May sa kanang iti may kang runangang pangko dito yung ili mi manunemi. Kininto tanagtalin na Ed ni Arthur sa Baguio City kat sadyay tinagtrabahuan. Adamat lahat na di komunikasyon mi manunemi pasaray isot ang text, tumawag.
Ngam siya, isulat tumawtawag. Aging nga nag-ring di cellphone ko, manong name nakituta ka mas tao. Ha? Ni Manong Jimmy? Hello, kuya? Congratulations. Ti Anya, di pa nakipasam ti board mo. Amamang pedejay. Italangan na namo kay. Sino na ka mo? Ni Manong mo nga, Fernan. Anya, kumusta ka matan kini? Sige, kuya, di ka lang nag-awawis na nagkasar kayo kini Jenny. Tapay, pa'y nagsanay ka? Awan. Anong awan? Awan, basta awan. Ano tayo pasamak? Di ba, nag-awid ka ni Ilocos? Nag-awid din ni Jenny? Kada nadamag mo in divorce na? Ti asawa na? Kad nawaya ka ng kasal? Awan. Kada nga ron? Saan ko ba't nga ito ni Jenny? Saan mo nga ayayetin ni Jimmy? Ay, ni Jenny? Hindi tumawag iso na. Ngayon baga na nga nakabakasyon. Na nagdivorce dan iti asawa na. Kastaon iti panaglaglag-token panaglaglag ti puso. Iso nga nag-awit ang kanakos. Ngayon hindi makita. Kaya makaarakop ko. Hindi, laging nagag kami. Siyempre, ada na pasama ka na kami. Ngayon, sa bali mo't nagparparang ti alinta tao, ti panunod ko. Kasla saan nga ni Jenny tarakopet. No di, sika. Apay nga siya. Kinapod no na, ararakopet nga agkak ni Jenny. Ngayon sa wali matibagbaga kanakan. Eloy sa amin. Hala, kaya nangartin na namin ni Jenny. Siyempre, inturun na ka. Ngayon tapno saan nga, mabitin, imbag lang siya, sorry, ang kutululuitin. Suka na dyan. Ngayon magabutan mo na, nga saan yung isuna, tipat patik ko. Baliw mat lang nagsina kami. Awan kami, kini Jenny. Inabot na. Nabayagan nga nagsubli sa Jay, Hawaii. Awanan ti komunikasyon mi. Kat, sinungar itan ti etem. Sika, I love you, Eloisa. Jimmy? Ngayon, sayang. Tadamot Arthur mo. Anong Arthur? Asan ko nga itin na Arthur? Sinuat patatig mo. Sika. I love you, Jimmy. Manong nimi kastaon iti ragsak ko. Ili baga ni Jimmy nga kaduan na ti partido dato na umay na dito kagayan kat matulagan ti kalisami manong. Yung baka mo ka na lang kinitatang ramon ka ni Manong Fernante amin. Kat siyempre maragsakan da. Ganda kayo mo't lagayam. Ay makuri ka. Kasano ni Fernan? Nang. Talagang hangad na kami ka ni Fernan tinekari.
Wala nam nakakaasing matisuna pa yun mo. Kung alam ng tigas diya, nasisak na tipat patig na. Imposible nga saan nga nakinubya. Imposible nga awan tinubya na ita. Imposible nga awan ti karumruman sana. Ay, sus. Namsikan samat ti kayat na, kasar. Saan ko hetan ni? Sino? Ni Arthur. Sino ate etem? Ni Jimmy ko nakmad na. Dimteng nga rod manunemi ti aldaw nga dimtengen ti partido da Jimmy manunemi. Nagtaros damot lahing manunemi iti kamsat ti amana. Ket dumteng ti aldaw nga yumaydan dito balay manunemi. Nga naisaganat pa yan manunemi ti pangaldaw. Napagsasarita kami manunemi nagamamo dagiti agabalayan. Kinagaragsak kami man siyempre kin Jimmy. Kaya't ko, rugyan tante honeymoon. Umuno na ti honeymoon? On. Inta dya kaipin kanyo. Sadyay. Ako overnight daw. Talungal daw. Kaya ko nga malipasan ta pa yung muna ti kasal. Magagara na ako ni. Tutor ka. Naka-oray ka ti ado nga tawen. Idinto tang ka maka-oray. Ito sumagbudulay ngal daw. Kahit naman pa salma ko nang ang grande ti kasar manunemi nga madumat na kiti sagana. Kalpasan ti seremonya manunemi na pang kami tinakaangayan ti resepsyon. Ora dua nga let sumbawi manunemi tinaisagana. Idudumteng ti rabi manunemi iti hotel iti ilimi. Sadyay nga nag-check-in kami manunemi ti lalaking ibatbatag ko. Magagaranak nga saan manong. Magagaranak kunak na mapadasak matlaingin. Nga madanaganak na sakit ka no. Kaya dito ikon manunemi nga narik na iti kanagita kakabara nga agek ng indigos kanyak ni Jimmy. Binalas ko madda kita nga apros agek kanarakop na manong babenti na irot mat nga rakop ko kenkuan. Kaya dito'y manunemi nga binurak na ti kristal nga salsalamat mata. Dito'y nga pinisang na manunemi ti tulon ti langit ko. Pinisang na ti talon ti langit ko manong. Kaya nisang sayan una yung nakitiimnas kaya nakdarik na. Nakairot na kiti kayat kat ko tunggal ba tayo kak manong nemi nga may tayo kak itaragsa. Kaya't gapo takinitaw ko manong nemi nga dito'y kami kagayan nga gindag. Manugot manong. Nang ipatakdar kami tigagang ilang balay nga aday ti igid ti baybay. Dito'y ko manong nemi nga ininaw ng karga kidarga ti umuna nga anak mi kini Jimmy. Ni Jimmy Jr. manong nemi. Ninanang iti mga matbati dito'y balay no kasta nga inak mga opisina kat mapamat subalog manong nemi ni Jimmy mapanagkala. Ninanang ti mga aywan kini Junior. Napasarunuan sa bali pa nga anak manong nemi babae maten. Iso da ito manong nemi ni Laila. Nanayon ang pa'y may sa lalaki manen. Aging ka manong nemi kiteng ko nagpalaykit ako taos to nanti talo ko na. Iso nga talo manong nemi di kita nagbalin nga anak mi kini Jimmy. Awanin ti sa pulak pa'y tinapudno kinadungo nga panagayat kinadungo kaniyak ni Jimmy manong nemi. Kat sana ka nagbabawi. Nga nag-oray tinaikadeng nga panawen para ti managmaymay sami. Wen, diak pulos na ka natagtekan nga naguray. Itinikodan di amin. Ni George manong nemi
George Calita tinagan na. Ni Arthur ko naman. Ni Arthur manunimi ka na damot na asawa na. Takalpasan ti duwatawan sipod ng asawa kami kini Jimmy. Nadamag ko naman lahingan manunimi nga na asawa na. Di na pulos nagpagpakasyonan dito kagayan. Nagtali na daan sa Japan yun. Kaya tuloy ko na nagtrabaho, manunimi, tuloy man ti asawa, tinagkalap ka na kurunong kami. Para atin na rin niya gumasakbayan, dahil talungan na kami. Awang pulos na manik na kapag balbaliwan ti asawa, kasta akmat kang kwan. Kat nagkinari kami manong. Anilaing patay, ti babaling mamagsina ka na kami, nagkinari kami nagtinulong. Tapno, may paahimitin na rin niya gumasakbayan, dahil talungan na kami. Dahil ito nga ron, ti pagkasalita, kadagyaman aklaunay, iti anos mo nga nang ibasa, manunaymi at sabi ko nadamat na ibatik nga adal, liwliwakin pagsarbingan ti biyag, kadagiti patak nga, dimngag ka nagbuya. More power to your program, and God bless. Tuwing nga dagyaman nga pagaya mo, Elusa. Thank you, Elusa. Hindi ka pa nagsurat. Tingin ko nga dagdag. Apo, kakasyak lamang kontrol dati matak. Talaga makaturog. Kuman Mapanlat ka mapanag. Kadam di matak. Ay, napuyatan tayo kami. Nausat. Rabin, gagawin tayo. Salamat po for watching. Mabuhay tayong lahat, mga kanemers.